Never mind alam ko nagsakit loob ninyo kasi ilang taon nagdadala-dala kayo ng armas. Wala. Sinira pa doon. Do not worry. You are part of government. Magkasama na tayo ngayon. Kung ipitin kayo ng mga komunista at if they really want trouble, I will give you a new firearm. Mas maganda pa dito. Ay, ang barilin nyo, madumi na yan. Hindi na nga magkak yan. Wala na yan. Wala nang, when the bullet goes out of the barrel, may rifling yan. Umiikot yan ng sarili niya. Bilis lang. Kaya hindi nawawala paski may hangin because it has its own momentum. Yan. Hindi na ka. Kaya target ng sundalo dyan, natamaan lang sa paa. Pero kung ito sila, ako ay warning. Pag you begin to fuck with these guys, I'm going to arm them. Sirain ka, wala na yan. Bigyan ko yung armas kayo. Sumama na kayo sa gobyerno, di gobyerno na tayong lahat. We are now duty bound to protect you. And if you think that you are in danger, at natitignan ko that you are almost, kayo ang mamamatay, bigyan ko kayo ng bagong armas. O gusto ninyo, tangke de gira, marunong kayo. Marunong kayo mag-drive ng B-150? May 5 pa ako doon, bigay ko sa inyo. Helicopter, marunong kayo? Sino dyan marunong mag-helicopter? Kaya yan eh. Sige, rebuild, wala palang helicopter.